Oh, yan ano. Good morning, Autorado Automotive. So, mayroon ako ditong ginagawa ngayon, Hyundai Gates na ayaw magredondo sa starter. So, ganito ituturo ko sa inyo kung paano mag-troubleshoot ng isang sasakyan na no crank, no start pagdating sa troubleshooting sa starter. So, ito kasi ayaw niya magredondo dito sa susian. Ayan. So, kahit anong susi mo ayaw sa kanya. So, pinalitan na niya ng bagong battery yan. Ayaw pa rin umandar. So kaya ang ginawa ko muna, troubleshoot tayo. Check up ng fuse. Mga fuse, okay naman yung mga fuse. Yung battery 12.6. So check up ko rin yung starter relay nya. Ito yung starter relay. Good naman yung starter relay nya. Yung power supply natin. So meron siyang supply. Meron din siyang ground. So hinanapan natin siya kung meron siyang ground. Ayan, meron din siyang ground. So bali ang wala kasi sa kanya yung positive supply na manggagaling dun sa ignition switch. So para pang mabilisan, para malaman natin yung starter kung buo o hindi na. So bali tinanggal ko muna yung takip ng starter relay, or pwede kayo kumuha ng pin. Ida-direct nyo dito sa 87 niya saka sa 30 na terminal. Ito yung ano niya. Ito yung 87, ito yung 30 terminal. So ganyan. So dito malalaman natin kung paano nga ba mag-check ng starter kung buo na mabilisan dito sa relay. So gagawin lang muna natin diyan. Switch on natin tong sasakyan. So yan, naka-switch on. So dito kasi sa akin hinubaran ko yung relay para mapag-contact ko lang yung 87 sa 30 para mapaandar natin kung buo yung starter or sira. So ayan. Ibig sabihin umandar yung sasakyan, buo yung starter. Ang problema niya ay nandun sa triggering galing dun sa ignition switch. So magiging problema niya dalawa, either yung fuse or itong ignition switch. Kaya yung umandar ng isang sasakyan na pagdating sa starter. Ngayon kung doon naman dinirect nyo na doon sa mismong relay na pinagkakabitan, o kaya sinuplayan nyo doon sa solenoid nya na ayaw parang umistart. So ibig sabihin ang problema niyan talaga ay isang pyesa doon sa starter. Pwedeng carbon brass, pwedeng starter solenoid, or kaya yung Bendix. Hindi na natin pwedeng pag isipan kung sira, kasi sa Bendix kasi mangyayari sa kanya pag ayaw mi-start ng sasakyan, magi-slide lang siya. So ito naman tinanggal ko na dito sa ilalim. Ayan, tinanggal ko na sa ilalim. Bali equip pa siya ng alarm kasi yung sasakyan, pero wala na yung alarm, natanggal na. Ngayon mayroon ditong pinagkabitan siguro ng alarm to, ng relay. So ito kasi chinek ko, maluwag. Ayan, maluwag tong wire na to, na pwedeng ito yung doon sa starter starter switch papuntang solenoid, papuntang starter relay. So bali ko connect natin to. Ayan. So pag wala doon sa pag good yung starter, good yung relay, walang supply doon sa natin, papuntang starter relay na positive galing dito sa ignition switch, tingnan nyo yung mga fuse. Mayroon namang dyan, starter fuse. Kung buo yung starter fuse, direct na kayo dito sa ignition switch. So dito magiging problema niyan sa ignition switch, o kaya yung alarm system nya. Pwedeng naka-cut off yung natin, yung module para doon sa starter relay, kaya nagkaroon siya ng kumbaga attempt tip, nagkaroon siya ng tip.
nag-alarm yung sasakyan. Ngayon susubukan natin start to kung umokay na. So ayun. So ibig sabihin ang problema niya nandito lang sa ilalim sa ignition switch. Maluwag yung wire na pinagkabitan ng kill off ng para sa alarm. So ayusin ko na lang muna yan para magamit na ng may-ari ulit itong sasakyan. So ayan po ulit. Sana may na-share akong troubleshooting Autorad Automotive po ulit. Maraming salamat.